Magandang oras muli mga kadulang, welcome po sa Dulang T Ilocano Channel. Tayo ay maghahanda ng sterilized batotoy shell o blood clam. Ang tawag po namin sa Iloco ay sumbaboy. Napakasarap po nito. Panuorin po ang ating video mula sa simula hanggang sa matapos ang ating palabas. Agyaman ng kanyayo apo! Dulang T Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel. Wow. Hey, Super Fernando. Hugasan na po natin. Ito ang ating batotoy shell. Yan. Sariwang sariwa po yan. Bubuhusan na po natin ng tubig. Dagdagan natin. At syempre sa paglilinis po nito, gagamit po tayo ng sipilyo. Yung hindi na po natin ginagamit. Okay? Yan. Ito po yung paghuhugas sa ating shell. Yan. Para matanggal po yung lumot o kaya yung buhangin na nakakapit. Tawag po nila rito ay blood clam sa English. Sa Tagalog, batotoy. Bakit kaya batotoy? Sa Ilocano naman ay sumbaboy. Bakit kaya naging sumbaboy ito? Bagayoman apong padak nga Ilocano apay nga sumbaboy, zoom baboy. Yan. Okay. Yan lamang po yan, no? Yan. Ini sipilyo. Hindi natin kailangan ng ng toothpaste. Basta matanggal lamang po yung buhangin na nakakapit at lumot. So medyo marami-rami pa. Itong sipilyong to, pagkatapos kong hugasan itong batotoy, pwede ko pa kayang gamitin to. Kaya, joke lang. Okay. So papabilisan lang natin ang ating video. Panghuli na. Mamaya tuturuan ko kayo sa paraan ng pagkain po nito. Alam nyo ba kung paano po ito buksan? Kung paano kumain? Okay, tuturo ko po sa inyo mamaya. Baka hindi nyo pa alam. Yan. O, pangatlong hugas sa ating blood clam. Okay, ang gagawin po natin dito, sterilize lamang po natin to o babanlian. At gagawa na rin tayo ng ating masarap na sausawan. O, buhay na buhay, sariwa. Narito po ngayon ang ating mga sangkap para sa ating sausawan sa batotoy shell o blood clam. Kailangan po natin ng suka. Ito po ay suka na gawa po sa prutas ng mangga. Kung paano po gumawa nito, tingnan nyo po sa description sa YouTube channel ni Ka-Travel Bro. Ilalagay ko po dyan yung link. Okay, pwede nyo pong panoorin kung paano po yung paraan ng paggawa po ng suka na iyari po sa bunga ng mangga. Napakasarap po nito. Okay, at kailangan po natin ng onion leaves, sibuyas, bawang, sili na magpapanghang, kalamansi,
paminta, asin. At siyempre, ito po yung ating batotoy shell. Okay, hiwa-hiwain na po natin ang ating rekado para nang sa ganon ay masentensyahan na po natin. Oh. Hop. Okay. So, ngayon, gagawa na po tayo ng ating sausawan. Unahin po natin itong suka. Haluin natin. Yan, halo. Yan. Buksan. Bango. Habang nagpapakulo po tayo ng tubig, gagawa tayo ng ating sausawan. Okay? Ito po yung bawang, sibuyas, sili, at ang onion leaves. Pero unahin muna po natin tong kalamansi. Tanggalin po natin ang buto. Yan. Baka makain natin yan mapait. Yan. Sabagay nagsawa na rin ako dyan sa buto ng kalamansi. Katikim na ba kayo? Oh. Okay. Ngayon, pagsasama-samahin na po natin lahat. Yan din ang paminta. Tapos asin. Tignan natin. Medyo kulang yung suka. Haluin natin. And then ito yung main event. Babalian lang natin, sterilize po natin ng kumukulong tubig. Okay. Yan. Hindi po yan bubuka. Okay. Sterilize lamang po natin ng mga 30 seconds. Okay. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Babalik tayo. Huwag po kayong alis. At itatapon ko lang tong tubig. Heto na nga po mga kaibigan, ang ating sterilized batotoy o blood clam. Sumbaboy, di ko na tayo nga Ilocano. Ito na po ang ating batotoy shell o blood clam. Sumbaboy, di ko na tayong Ilocano. Sisentensyahan na po natin. Ngayon, tuturo ko po sa inyo kung paano po ang pagkain po nito. Okay, meron po tayong 2 kutsara. Ayan. Ngayon, napapansin po ninyo, hindi po siya bumuka. Okay? Pag ginamitan nyo po ito ng kutsilyo, maaari po kayong masugat. Kung yung iba, tinitik-tik na ganyan. Tapos, sinusungkit, binubuka. Pero mahirap po yun. Ngayon, ganito po ang paraan sa pagbubukas. Napakadali lamang po. Kita nyo itong 2 kutsara. Ito yung gagamitin natin. Yan. Sa likod. Yan. At sa puwetan. Yan. Susungkitin lamang po natin yung puwet. Okay. Kita nyo yan. Okay, ngayon, ipisilin lamang po natin itong kutsara at nakaalali lamang po tayo sa ating shell. Tignan nyo po maigi. Walang kukurap. Napakadali.
Baka may perlas. Tingnan natin, baka may perlas to. Wow! Sarap! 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 Okay? Pero gusto ko pong ilarawan po sa inyo ang lasa po nito na wala pang sausawan. Okay? Okay. Cheers! Malinamnam. Para kung sinisid ang buong West Philippine Sea. Sarap po ng alat niya. Okay, malinamnam na maalat-alat. Lasa po natin yun, no? Yung parang lasang dagat. Okay? Ngayon, sa sausawan po. Okay, ganun din po yung proseso. Pwede rin po ganyan. Okay, magtalikuran lamang po yung kutsara at sa puwitan. Yan o. Yan yung ilalapat yung kutsara. Para hindi po kayo mahirapan at hindi masugatan ang kamay. Oh. Yan, ito yung masarap. Okay, itong na-sterilize o nabanli ang batotoy. Yan o, parang may dugo-dugo pa. Okay, ngayon ang ating sausawan. Oh. Suka. Okay. May kakailian. Cheers. Wow, napakaswabe po ng lasa. Ito na po, para po sa aking panlasa, napaka perfect po, no? Sapagkat lasa po natin yung combination po ng parang lasang dagat, malat-alat, malinamnam, maasim, manghang, at syempre lasa po natin yung suka na yari po sa mangga. Okay? Ngayon, sasalo na po natin sa kanin. Kanin, pwede po itong pang ulam. Ganun din po yung proseso. Yan, pinang-ulam po ito. Uy, sarap. Yan. Walang sinabi ang sushi dito. Okay, cheers ulit mga kababayan. Wow, mas masarap pa sa sushi. Okay, bago po tayo patuloy sa ating pagkain sa ating Batotoy Shell, nanyayahan ko po kayo mag-subscribe sa ating Dulang Ilocano channel at huwag pong kalimutan i-share ang ating mga video. Maraming salamat po. Dulang Ilocano channel, your kakwentuhan and food venture channel. Makanta yun. Oh, meron pa. Oh, ito pa. Huling hirit. Oop. Wow. Dulang Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel.